Hello guys! Welcome to my channel! Sa video na ito, tuturuan ko kayo paano nga ba magbayad ng PLDT gamit ang KONEK2CARD app. So, tara! Open muna natin ang ating KONEK2CARD application. So, login lang natin yung ating details, username, and then yung password. Make sure lang na tama ang ating i-input para ma-avoid ang pagka-block ng ating mga account. So, after nun, ma-check natin kung tama na ang ating mga details na inilagay. Click lang natin ang login. Yan. So, ito yung screen na mag-a-appear. Since ako ay KONEK2CARD agent, ang i-open natin ay yung agent menu. So, nandun kasi yung available na bills payment. Kapag hindi ka agent, ang igagamitin mo yung regular na menu para sa mga KONEK2CARD member. So, select lang natin yung biller. Telecom siya. Kasi dun kabilang ang PLDT. So, select lang natin. Ito, pili lang tayo dito kung saan tayo magbabayad. So, select natin is telecom since sa PLDT tayo magbabayad. Yan. So, select product. So, ano ba yung product? Select lang natin yung PLDT para sa product. And then, yung account number na gagamitin. So, yung ating account. And then, magkano ba yung babayaran natin for amount? So, 1,399. After nun, pag okay naman na yung details, click lang natin submit. So, ito naman yung screen na mag-a-appear. So, kailangan lang natin i-input yung account name ng may-ari ng PLDT. Kanino ba nakapangalan yon? And then, yung account number ng PLDT, kailangan din i-encode. And then, yung mobile number. So, since ako yung magpo-process, number ko muna yung ilalagay ko, and then pag na-receive ko na yung confirmation na successful na yung naging payment, ako na lang ang magsisend para sa customer ko nung confirmation. And then yung select lang natin yung PLDT DSL para sa may internet, and then yung landline. So ang area code dito is 43, and then yung telephone number, registered telephone number. And then, after nun, kapag okay na yung details, click lang natin yung submit. Yan. So, double check din natin before natin i-submit ulit. So, makikita natin dyan yung mga details na ating in-input. Check natin account number, yung mobile number, yung telephone number, para walang maging problema kapag nag-submit na tayo ng details. Yan. So, enter lang tayo ng ating MPIN. Kapag okay na, click lang natin yung submit. So, hindi ko na siya i-click kasi ito is video lang, tutorials, para lang maipakita ko sa inyo kung paano. So, kapag naging successful na at na-click na natin yung submit after natin mag-MPIN, may marireceive tayong text na ganito: "Thank you for your payment of 1,399 pesos for PLDT account." Yan. Thank you for watching. Please like and subscribe for more videos.